What's up mga parating katong? So for today is gagawa tayo ng isang makapagpalapot dugo, no? Dahil ito ay kita niyo naman daming asukal nito. Meron tayo ditong turon. Yan. Turon ni Lablab. Ayan, si Lablab ang gumawa nito, guys. Yan. Mamaya makikita nyo kung anong laman nito. Napakasarap, guys. And this one is yung ano ang tawag din eh? Banana cute. Ba? Cute na cute kasi tingnan nyo, maliit lang. And then ang lumpiang cute. Diba? Ano ba to? Ay, cheese stick pala, guys. Cheese stick. Cheese stick pala. Ayan. So, naglagay tayo ng dip dito. Ayan, para, diba? And syempre, kailangan natin ng fiber. Okay? So, shake lang natin to. Ayan. Nahilo kayo, no? This one, ito ang pinili namin sa grocery kasi itong flavor na to or yung ganitong style ng Del Monte is sila yung may pinakamababang carbs and sugar na available na Del Monte products. So, ito yung kinuha namin. Yung isa, pineapple, strawberry. Yan. Kala. Nahirap na siya buksan, no? Okay. Alright. May asim. Sarap. So, without further ado, umpisahan na natin itong siesta time, no? Kasi pagkakain kayo nito, panigurado, tapos na kayong lunch. Okay. Okay guys, simulan na natin. Tikman na natin ang turon ni Lablab. Ngayon naman. Saba at langka. Ang sarap. Ano ba? Ano ba may langka to? Wala na pala. Hindi pala nilagyan ng langka. Nilab ko sa'yo. Panis na yung langka. So, cheese na, no? Cheese pala yung nilagay niya pala. Actually, crunchy siya kanina. Kaso kasi, natagalan akong gumawa ng video. Kasi may inasikaso kami. So, anyways, still, masarap pa rin siya. Tingnan natin kung yung iba malutong. Ito mukhang malutong to. Ito, I think malutong to. Parinig ko sa inyo. Hindi ko lang kung bakit itong isa hindi na siya malutong. Pero ito malutong to isa. Ba't ba hindi na malutong yung isa? Ba't ba may part na hindi na malutong? Siguro nahanginan na or what? Para ito malutong. Tapos lulok tayo nito. Alam nyo ba? Lang. Last one. Sarap. Alam nyo ba, meron sa amin sa Carmona, meron dong matagal nang nagbebenta ng turon at banana Q sa Mabuhay. So, kung mga taga Carmona kayo, I think alam niyo kung saan yun, di ba? Dayuhan talaga yun, guys. Kapag ka mga alas 2 na ganyan, basta after lunch, yung niluluto nila, mabilis maubos yun. Siguro parang mga 2 oras lang, 3, ubos na yung binibenta nila. Parang mga, nakalimutan ko yung price eh, pero hindi ko na kasi alam ang price ngayon ng mga banana Q tsaka turon. Pero baka nagmahal na, di ba? So, ito, banana Q naman. Minsan, alam nyo, masarap yung sa banana Q at turon yung saba na parang ano na, yung hinog na, yung malambot na. Minsan masarap yun. Tapos crispy yung labas. Tapos dito sa banana Q
ano, yung, di ba syempre tumitigas yung sugar. Alam mo yung pagkagat niya matigas tapos biglang ano, malambot. Sarap. Ah. Okay. Cheese stick. Aba, may kumuha. Sumausaw pa. Binalik, ubos na. Diyos mio, Marimar. Ka. Okay, cheese stick naman tayo, guys. Yan. Yeah. Alam nyo, kapag kakain kayo ng cheese stick, gumawa na lang kayo. Kasi, pag sa labas pa kayo bumili, ang nipis ng cheese. At pag kayo ang gumawa, sigurado pwede nyo damihan yung cheese, di ba? Gusto nyo? We, gawa kayo. Ah. Masarap siguro to kung may kasamang parmesan, tapos cheddar, no? 4 cheese, yung 4 cheese sa loob. Ano yun eh? Parmesan, cheddar, tapos ano pa ba? Hindi ko alam eh. Processed cheese. Oh, mozzarella. Yan. Apat na yun. No? Processed cheese, mozzarella, parmesan, and cheddar. Ito yung parang, ito, crispy pa to. Oh my goodness. Oh. Oh, bili na kayo guys. Magkano lang to, oh. Magkano ba to, lab? Mag-on? 10 piso lang. 10 piso? Palugi? Palugi tayo dyan. Wow. Ito ba talaga ay talagang invento ng Pinoy? Tingnan nyo guys. Sa mga nakakaalam, ito ba talaga ay Filipino made yung street food na to? O street food to, di ba? Kasi madalas mo ito makikita sa street eh. Yung banana Q, tapos ito. May isa pang masarap. Yung yung barbecue, yung kamote Q. Yun, isa pa yun. Ayun mas gusto ko kaysa sa banana Q. Kasi mas healthy yun. Hindi, parehas na naman healthy. Parehas na rin palang hindi healthy. Kasi pinirito na, tapos dahil pa asukal. Ganun talaga, dessert eh. Okay guys, so time for shoutout tayo, no? So, isi-shoutout natin yung mga nanood dito sa last upload natin na chicken adobo. Yan kung alam niyo yun. Chicken Sprite adobo. So, dito ko rin pala in-announce yung mga nanalo nung last vlog natin na BTS meal ng McDonald's. So yun, maraming salamat sa mga sumali. Sa mga hindi nanalo, huwag kayong mag-alala, marami pa tayong mga giveaway na mga nakaabang. Okay, so, ngayon, shout out kay Paul Steven Tope, Daniela Kainglet, Trisha May Chiva, Sammy Boy Abelita, Mikael Payumo, Gian Bernil, Joan Cordero, Charlie Jonicio Reyes. Ayan, number 1 pa natin yan. Lagi nagsishare yan ng mga video natin sa Facebook lalo. Leah Ashley Antonio, Alessandra Monares, EG Boy Hernandez. So, EG Boy, kamusta? Ngayon ka na lang ulit nakarating ha. Jeng Mactal, Justin Mina, Aldaba Studios Vlogs, Paz Angel Sastado, Richmond Cervantes, at kay Camille Ordona. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood, and
request kayo, guys, kung ano yung mga gusto nyong kainin natin. Para, alam niyo kasi, kapag ka nanggaling sa inyo yung request, ibig sabihin, yun yung gusto nyong kainin. Tapos, pwede tayo magsabay kumain, di ba? So, pag nanonood kayo ng mga upload ko, meron kayong kasama kumain. Lalo na kung mga mag-isa na lang kayo, mga naka-apartment kayo. Para, alam niyo yun, meron kayong... Iba kasi, guys, kapag ka may kasalo kang kumain, di ba? Iba yung ramdam mo dun eh, di ba? So, yun lang, guys. Bye!